Nasaan ka man ngayong gabi, kapatid? Pakinggan mo at namnamin mo ang bawat salita ng ating Panginoon. And God will do the rest in your life. Amen. So let's welcome the servant of the Lord, Pastora Menchi Ordonia Isip. Palakpakan po natin ang Panginoon sa buhay niya. Hallelujah. Praise God. The topic that I want to share to you tonight is 62 years of God's faithfulness to the town of Maria Aurora. Rabakasya City, Rabakasya, Rabakaya. God is so faithful. Tatlong puntos lang po ibibigay ko sa inyo. Nahinango ko po sa Psalms 103. And I'm so blessed po. I'm so inspired po sa palabas pa lamang po na napanood natin ngayon. I'm so inspired also dun sa ating mga lingkod ng Diyos sa pamumuhay